Hey guys! Welcome back to our channel. So ngayon tayo magluto na naman ng KBL or KADYOS, baboy at langka. So ito po yung ating mga pangunahing ingredients. KADYOS, baboy, langka, sibuyas, bawang, cooking oil, tubig, at yung ating pampaasim na batuan. Guys, ang ginamit natin pala ngayon na KADYOS ay yung dried. Kasi wala tayong makita na yung fresh pa dito sa palengke. Pakuluan po muna natin ating KADYOS hanggang sa ito'y lumambot. And then once na lumambot, siya ay iset aside po muna natin. Magigisa na po tayo ng ating ingredients. So lalagay na po natin yung ating bawang, sibuyas at baboy. At lalagyan na po natin siya ng asin at konting patis. So, bali ngayon, half cook na yung ating pork. And then, lalagay na po natin ngayon yung ating pinakuloang KADYOS. And then, dagdagan natin siya ng tubig at ilagay natin sa malaking lagayan hanggang sa ito'y lumambot. So, ayan guys, malambot na po yung ating pinakuluan na KADYOS. So, ilalagay na po natin ngayon yung ating langka. At saka, antayin na po natin ito na hanggang sa siya ay lumambot. Ngayon, malambot na din po yung ating langka. So, ilalagay na po natin yung ating batuan. So, ito po yung magsisilbing pampaasim natin. So, kung sa tingin nyo po ay kulang pa yung batuan, o lalagyan nyo lang po ulit. So, depende po sa panlasa natin. So, ngayon, ilalagay na po natin yung ating siling haba and then haluin lang po natin ito at pakuluan ng ilang minutes. So, hanggang sa ito'y maluto. So, ayan guys, ito na po yung ating KBL or KADYOS, baboy at langka. So, ngayon, pwede na po natin siyang iserve sa ating hapagkainan. Thank you for watching. Hope to see you guys on our next videos.